ganda to, sir. Naganos na magamit din sinauna niya, sir, niya. Tatakot, panay ko amin ng technology. Wow, ang ganda. At ini kailo kanuan, makita yung madagit yung sinauna nga gamit iti nunun-nunuan tayo. Ayun, kitaan tayo man. Let's see. Ayun o, kailo kanuan, nabati di kwa kanino pa isay. Yan na si ma'am. Oh. Ayun, kailo kanuan, Kamilipad na ako kailo kanuan, tayo. Ilocanoan, narapit tayo yung Union Science Center and Museum. Dito yan, San Fernando City. Meanwhile, Ayun kay Ilocanoan, tayo pa nga aglagbuk sa tayo nga umunag yan si Museum. Ayun. Ito hindi go. Ay, totoo pala yun, sir. Yes, ma'am. Nakakulang sa iso. Nakala Genti Baluarte, sir. Nagaduti naka-preserve na kasta. Paano pa? Duwa nga rupa. Wag ganda to, sir. Oo. Pero na. Diyan mo 30 minutes na sa lalagyan pero na. Nagbiag pa yung tip. Natata lang nakakita ti kasto duwa ti rupa na. Doon mo na. Tawa do ulo na ko na kumaduro pa. Oh, yan eh. Ay, sungay naramid na nga sir. So din kuha. Medyo pa rin ngayon ito no. Ay, Aring ngayon. O aring ngayon. talo pa yung natatay sir. Umuna ka gabi-gabi nga dig na. Dapat ka na. Okay, good po na lang. Duwa ti paano ni rupa na. Ayun. Parang sago, antik din. Dati nagnaganan yun. At ini kailo kanuan makita yung madagit sinauna nga gamit iti kwa tayo. Nununuan tayo. Dagi old. Dati nagnagan na nga naka-indicator. Kailo kanuan nun niya nagnagan na dati. Ganito pala yung itsura niya dati, no? Pati yung mga paso, oh, hindi lang basta-basta paso, may pangalan nito. Antik na talaga, no? Pero nagsusuntas mo gamit ni dati nga wala. At hindi kita yung kailong kanungan. Or ano na buong talagang naka-display nga talaga. Antigo nga talaga. Pati dati niyo, kita mo na buong. Pero display da nga talaga dati kung siguro at history niya. Hindi ko na ganun history niya. Ay, yun nga dapat dito niya oray na natutupingan mo. Dito ni Kailo ka na, nagkita-giti plati ito yan eh. Kasi naunang panahon, nagnadudo mga akwa. Tapos lada kasi ni, nakuha nga, just sinaunang talaga nag-question yun. Ay, 1930s, sir. Nag-cute. Ayun, oo. Mga pictures dun, oh. Ay, ni Kailo ka naman yun, madlaw mo yung mat mo. Pala talaga nga old, talaga yung sinaunang panahon na talaga oldest na talaga. Dapat yung gusto mo. Ayan, nagkaroon na ati gamit ng soup. Ay, yun, dagi ka na pagkakaroon na ti ko, dagi di patatas, kaya kakanat, sir. Ay, yun, kayo ka naman. Dati, agkakanat nga talaga na duwa-duwa. Tapos, atong yung pagbaybayo dayan tikwan sa dagi di laya or ano, dagi na, di bagas. Bakon sa mata, Chili. Wow. Dati pagkas-kas sa Jaya may kailo ka hindi pagtiltilaw kito pa. Kasi pagtiltilaw. Ay, dito, hindi pa yan pinakaunag doon. Ay, dati nakapaskilan to nga na dumaduma ako, sir. Tag-story ito ko. 1572 pa lang ganda to sila. 1363. Yung nakakabilitin ni Kailo Kanuan, the story of the city of San Fernando province of La Union. Nakapaskil dito yun, nagiladawa na hindi. Nakita mo yung mga sinaunang mga yung pag-makinada niyo. Yan, nagamit natin sa pagkakwa dati ko. Yun. Sige, tikitan tayo mo, kasi anong ayo pa ng harap.
One, sir. Hindi sa ila kasi ito. Ah, Sige din yung pati ada tulong mo na design. ay, wow. Ada mga buo design. Ayun, sir. Tapos bigla, ayun. Dati sa kami din, muna produkto, ilipano. Sabi niya, Ayun, sir. Nag-anos daw gamit din sinauna niya, sir niya. Tatakot, panay ko amin na, technology eh. Pero nagmalatang nga balik-balikan dagi niya sinauna nga produkto tayo dagi ararami din nga talaga nga, sir. Sir, naglayan ka mo, sir. Nabo kami datan, sir? Ay, sir, malang dahil. Ay! Parang embroidery, ba tawag na yun sa style na. Di ba makinakadayo pa niya, sir niya? napapalit na natin yung ring. Awan dito yung One, sir. siya iskat na kami. Mag-blame ko nga nagkansan nag-chip ni kala da-design na nga ako kasi. Wow, ang ganda. Nabutan na ni sir so nga caring. Thank you so much, sir. Ayun, ang ganda. Wow. Ay, di ba ko? Parang... So, dati sa kanta natin, so yung makita yung so, kung paano natin panag... Ay, di nakakabilinti sa mga. tabako. Tapos na natin, ito naman. Karamang tabako. I-represent. Mga hindi. Ay, so, ito jibado na nga pa siguro. Parang yun siya. Isa. Ay, wen. Nagpindas mo. Ay, wen, sir. No, kadagi estudyante, sir, may datingot. Ah, kadagi ko. Tapos, dagi ito yung sinaunang kanya, sir niya. Ay, bagi na ate, sir? Wow! Kama na ini. Okay. Ay, wen, sir. Iso nga naala yung dati, sir. Tulyo ay hindi ka. At least may exhibit, sir. May display talaga, sir. At least kahit pa paano dagi estudyante man or dagi jay kuha makita da no niya ti kuha gamit kain kiti. So nagsintas lang naglagda, sir. Naglag. Hindi kami lang papay Baka marba. Pero nagsintas na. So kay Lucanuan, umay tayo lagpasyality kat mabalintay nga matmatan pero bawal lang igay-igaran nga saan ka baka gamin at pamarmang sige. Kasi syempre antik gamin kay Lucanuan. Ay dagi kasi mo ti sarming dani idili ko sinauna na ano nagtiwat. Nagkiti sarmingan daw gamin dini Matina ko pati ate ni Naagwa dati kasi mga buta aparador dawon sir dati kasi genti ko yan ti bawang yan ti kabsat ko. Tagawing ko ang ay, adati sarming na tayo yung Circle 5. Nag-cute, sinauna. Pati di na po One, sir. Ah, Nag-cute mo ito pagkabilan. One, sir. Pagkabilan tipong ang ganda, ito kan ulos ka Ilocanuan. At least na-decente nga pang ikabilan niya. Ayun, antik na talaga. Nag-design nyo na. So, ayun, kay Ilocanuan, way back to 50s. Kaslamat lang na kita tayo dagi dating hanggang gamit doon. And, wow, nagpintas. Nagturod ni sir. Bawal dito yung titakrot ka sir. Nag-met sige, try mo, ma'am. Ay, sige ka sir. Sige. Charing lang. Kasap mo sir. Kasta, oray. Ay, kasta. 2, 1. Ayun, kitaan tayo man. Let's see. Ayun o, kay Lucanuan na bato di kwa kanino maisya. Sado. Ayun, ganun pala. Rejuvenate. Ito yung ilaw, One, sir. parang, ano siya, pag dito sa ito na, One, sir. mas mahina. Hindi na. Ay, mas mahina o mas malakas. Pero mas malakas, sir. Hindi gamit ko medyo na. Sabi may isa. Ay, wow. Parang once na pinailawan mo siya, automatic yan nag-ano siya. Ayun yun, hindi, ano mo yun, regulator. Naka-indicate na yung ano.
Pindutin mo. Para naman na. Ayun, kailo ka naman. Pagay ayam tayong dito yun. So, agyaman kami si Romar, iti kinaanong sa pag-assist. Kanyo kailo ka naman, da kulay na di shadow ni sir. Pink, blue, and then green ba yun? Yellow green. Dapat ka. May lavender. Pag tinakpan mo yung ilaw, may mababa ko. Ay, ikaw na lang. Sige, sir. Nagpindas na eh. Di ba? Talo ti kulay. Well, mawawala yung siya. Ay, magiging blue lang yung maano. At saka yung isang Sir. may yellow, may green. Ay, oo. Ang may maganda. Takpan mo nga sir yung ano yung blue. Ay, yun yung natira. Dalawang ano, kulay lang. Parang may ano, balot. Red. Ada combination ng kulay na latan eh. Ay, ganito pala. Para matry natin lahat eh. No, May kanina. red sa likod. Ayun. May pink. Sa Hmm. likod. Ay, oo. Ang galing ah. Ang galing. Ang ganda. Sige, Ma'am, sir. Sige, Ma'am, sir. Hindi ba natin makita? Yung namin mataklam na makita sir. Kasi i-control mo is wala yung Parang nga dati makita mo basig ako ah. Ay, oo. Yung parang yung ilaw niya na iba. Saan makita niyo po nga pati ba kami? Yun sir buo. Ay, oo. Ang galing nga. May control pala siya dito. Oh. Part of laser setup. Anya, tika mo sa mga gamit. Ay! Di ba yung laser part, laser, yun ang dulo. Yun, sir. Yung pala, ganun pala sa... Ay, ganyan pala yung style niya, sir. Yung itsura niya. Tsura na sa... Pag medyo makikita lang namin, dahil yung silaw nga nalabasan, sir. Dahil lang. Yan pala yung ano niya. Ay, magiging scientist na tayo dito kay Lucanuan. Ada ko ito. Wow. Saan tayo mo? Nakasot ka ng silaw na mga... Once. Para ka mo mapansin, nung nakapit sa silaw o... Once. Ah. Ano di ma'am? Ay, dito mismo, sir. Ayun, dyan yun eh. Mas napipik sa kanong silaw mo. Ayun eh. Ano? Circle. Eh, hindi pa mata sila mo. Ang mga makita. Hindi mo lang Nagamit natin eh, sir. Agtayok mo. Pala global mo itsura mo. Sir. Ay, ang dami palang ano. Pasyaran dito. Ay, nalawlawag. Wow. Ay, whisper. Bongga. Dito yung agulam, sir. Ayun, parang ang lakas. Napapakinggan ko na. Hi. Ayun. Hello. Ay, bulong lang pala. Bulong. Ang ganda. Parang ano nga yung tipong ano, receiver mo kasi nga eh. At ito receiver mo dahil iti kung kandita mo. Wala pa lang yung ano. Oo, kanda pa rin na. Hello. Hello. Kasi dati hindi ko may isa. Ay, nakatayo ka lang dito. Galing asa kayo, sir. Ayun, buti pa sa Sir Romar. Tumatayag ko na. Kayo, yung kagod na kagod. Ayan. Ayan. Kami lipad na ako kayo. Kamuha, tayo. Ang ganda. Kasi dito eh, mapansin mo, sila agar-gar gusto na lang. Hindi na, sir. Hindi. Sige ba tumatayo ko? Ayun, parang ano, umiikot siya. Oo. Tumatakbo. Tawatakbo niya. Ang galing. Ay, oo. Tignan mo yun ah. Experience mo ah. Awan doon napigsa, napaspas una. Ganyan lang ah. Ayan, ganyan. Ganyan. Parang ano siya nga eh, gumagalaw siya ng agar-aray. Patakbo. Hindi na Makita yung video? Baka na makita. Wow. Ito mo sa mga Para nag-opening. Nagkakatapan siya. Ay, kami naman din. Ang pangato, Pangato, naawan string na. Dati spring natin.
Sila kayo mag-ulit lang. At natin nakakuha ng coin. So, Once na pinindot Pinindot mo. mo. Mati ka mo pa yung sa register yung pinaka dumalong mo pa. Ang dami yung timing nila. Ay, dati ko na, kalau dapat kape, asli. Pati kan pinahan. Ay, awan ka na dyan. Nyari ko. I-try mo, ma'am? Saan orang dito sa... Ay, game ka na pang... Hindi. Iganap lang sa mga. Tapos ko. Tapos, itugaw mo dito lang. Itugaw. Ay, ka lang nababay, sir. Sige lang, sir. Kita pa man. No, ang tayo plato eh. As lang isurso, no, ikasi mo, isurok na ka mo. Ah, gana, sir. Ang tayo mo isa lang. Human life. Ano niya, di-direction mo lang dati, isurok na ka. Ay, wow. Sige, sa pa Pero tayo. bakit hamag tayo ko ng hamag? No, mo nga kung bakit hamag ka. Ah, Dapat patayo lang dati. well, as... Pero, pero pa mo, iganam na kasi. Iganam na. Parang sisigal pa tayo sa... Great. Iganam na siya. Sige, Ay, parang ay, oo, nakapansin ko. Mading sabihin. Pwede? Ang hirap, hindi ako So, igno, sige, sir, balik ka manta, ibiro ko nung kasanak ko ngayon. Talaga nga, madi ka mo agmotor, sir, kan agmay. ang data kami, habang ang pwede, ay, ang muna na ikas na kasi. Ay, oo, kasi para kayo ibabalance na ka kayo, sir. O, i-balance na kayo. Balance na kayo sa mga kalakit ang nagputi-puti. Ang ati gamin bukan kay kuha na ngayon. Pero ang hirap kong magganito sa sikaman tayo. Sikaman sa kita ko man. Hindi ko kasi alam magmotor kayo. Hindi ko alam mag-balance. Ang dapat naman natin mapatayo ka talaga. Sikaman, Johnny, try mo. Gali lang yan. Sige man. Sige nga. Video kita. Ayun kay Lucanuan, shout out muna kay Paring Jun. Kita tayo no kasano iti panangkuana. Duwada ni Sir nga Romar Diazis na. Talaga nga muna, sir. Ayun. Kas di mo lang gayam, sir. Madlaw talaga, sir. Motor kan ko saan. Oh, kaya na i-balance yun. Ang ganda. Ganyan lang pala yung ekwan. Kailo ka naman. Ay, ang ganda. Parang yung sa ano doon, floating ano doon. Ayun! Lower. Nabayad pa rin si... Ito nga, ay, pabalik mo ngayon ka sa kapito. Naka-steal at niya yung balong tama. Ay, wala ka. Siyempre, dalang cover na. Sige ko na. Sige pa lang. Galing. Magpuhula na ako. Ang galing as good. Sir, ano ba? Pati kung pinag ito. Parang press lang matami. Ano ko na yun? Lang, duda pero kamot lang. Nagaratin maman lang. Oo, man. Ang galing ah. Parang mirroring yung ano nangyari. Nagsubli tayo matati sa ubiganon kay Ilocan Juan. Auto. Ay, buto natin mga naman. Automatic. Yeah, ano sir? Bali dua natin. May sa tray. May sa tray. May tatlo natin. Bibig pro pa ba natin? Ada di ba? Di ba isa natin? Oh, balik yun. Ayan. Sige, masaya tayo yan. Kasama. Hindi ko idea kung telepon, sir. Goreng, ma'am. Ay, telepon mo? Sige, yan na si ma'am. Oh. Ayun, kayo ka na nandun na ako sa bansa. Nasa TV na. Ang ganda, oh. Wow, kasi kaya hindi ko kayo ha. Oo.
Para pwede. Video call. Nagastig! Ayun may mga rocks na ibang mga may mga mineral specimen. Tapang science nga talaga siya. Last stage. Last exhibit na yun. Ang ganda. Ayun, kayo kanwa, narikos tayo mat lang iti unag itipada. Museum dahil, hey! Ang ganda. Kanwan, umay ka dito yan si museum da. Kayo kanwan, dito ka nila Mr. Omar. So, natin magas ka niya yun. Bait niya kayo kanwan. Kaya, shout out kay Sir. God bless, sir. Thank you so much. Kapag Sige po, sir. Wow. Ganda. Ganda ka ilo ka naman ti background ti likod ko ni Ay! Sayang! Never give up. Kureno ka. At least we enjoy. Wow! 25! Ayun, kailan ka naman. Dahil reset tayo.